ka-earring! Welcome back sa akong channel. Karon ako ipakita ninyo ang iyahang bangko nga akong puston katong akong gipakita ninyo katong iyahang Cathy Cris tabil bangko o katong mga side walling niya. Ilisan mo to siya to akong gipakita ninyo nga video. Karon ang akong buhaton is mag-cover ko sa iyang bangko niya. Ako ipakita ninyo kay ako siyang ukban. Natahian na ko siya mga cover. Ako ipakita niya po akong natahi. And then, ako pong ukban sa ading. Ako pong ipakita niyo ang sa bangko niya sa backrest. So, ako ipakita niyo. Mga ka-earring mo niyahang cover. This is cover. Iyahang bangko kana. Muna siya akong giukban. Kita ninyo. Siya giukban. Huwag mo ito siya yung mga kauban. Kato. Na siyang nanindog diya mo ni mga kauban kana 1, 2, 3, 5 pa na ka nabuok na yung mga backrest yung 8 na siya dapat na 8 na siya kabuok ay mga earrings. So ako siyang ukban and then uman ako ukap ako siyang puston din nagyaw ko tagang puwato ganon. Tara muna siya sa mga bangko. Black ni siya na leather. Kay pasayroan ni siya, ganon. Black din. Kaya siya sa mga backrest. Let's begin. Kuha na ko siya mga ka-earrings. So, karon dami pa ng hait. Done. Yan. Okay, one down. One down. Yeah. Okay, nain na po. Yes, mana.
Okay, humana. Ayan, naghumana ko. Mga ka-earring, lantawa, humana, tsada, tsada, humana, tsada. Humana, tsada. Stop it. Get some help. Ako na siya ibutang dito sa gawas. Gawas. Yay! Kaupat na rin. Yun, mga ka-earring, kita ninyo. 4 na akong nahuman. 4, 4, 4. 4 na akong nahuman. Ito lang daw gawas, mga ka-earring. Let's go. Ito, mga ka-earring, ha. Mga ka-earring, ako ng tawon. Ayan, mga ka-earring, itong gawson. The Earth! Oh my God! Kapat na ako na putis. Mga ka-earring. Ayan, later na po na siya. Kanang nadiri. Diba? Nakita niyo, okay, bali ang camera. Pero mga ka-earring. Yan, tsada ka na siya, okay, bali yan. Oh my God, so awesome. Ang ganda na talaga. Yung, so, ang ipakita po niyo ngayon na muna ni sobra. So, later na ako na mapuston ka na. Nagdam, ugaw siya lang taon. Dirty old chica. Ayan, naman ako na. Yes, strong kayo ka. So, mga ka-earring, so nakita ninyo ako mga nahuman. Upat na to dayon kabuo. Kusgan kayo ko. Naganiyon ako. Laki ko na kuglawas. But it's okay. Cute po. A few moments later. Yes, mga ka-earring. Ipawero ka, Jo. Ano na po ta sa mga dagmay nga backrest. Kaya to akong iputos ganina. So, relax ako. Pag-video rest. Para magwapag sa mo. Charot. Naon po kap sa among mga among chikiting squad balay. So, gamay na po ko. Fighting. Let's begin. Ay, ako na ipakita ninyo mga ka-earring unsa siya ka-dirty. Yan siya ka-dirty mga ka-earring. Mga ka-earring. Dirty, super dirty niya. Nang kinanglan siya i-change. So, start na ta-cover. No? Are tamo adi ka respect pa respect. Respect it's adir. Other ba? Each other. It's adir. Speak each other ba? Reza. It's other lagi dong. It's other. Dong, it's other. Yes, mga ka-earring. One down na sa backrest niya. Ako ipakita ninyo mga ka-earring. Oh my God. Limpyo na siya kayo. Kaya set kanina akong ipakita. Kung rest kong gamay. Kuan, 40 siya. Nahuman na rin. Ganun sa backrest na po. One down. Yeah, words ah. Nung mindset. Guys, another one. Mga ka-earring. Another one na po natong custom.
Ano ba yung copy daw? Min mo sa 300 sa naka-dapat ko. 100 na video. Dili. Kaya may katuwar. Ano mga nitong kuan? Yang subscriber niya 200 o 2,900 kapindal. Ya, ni kuan man pag open niya balik ni mo naman kuan 2007 ni gayto sa tawag guys na mga ni kuan Ano hindi na siya? nalagasan ko ibig sabihin hindi sila kuan kada ko nang Dili pa ba para nauban niya. legit ba na mo kuan jud nimo. Ang sino man. Kedua na! Yes! Three down! Yan mga ka-earring! Last na po ito. The last man! Yay! I'm done! Gago! Yan mga ka-earring, thank you so much for watching from part 1 until part 2 of more part of this video sa Cathy Cris service. Ayan mga ka-earring, thank you so much. Kung bago pa kayo dito sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell button. At sa gusto nyo pang itanong or gusto nyo pang ipagawa, ano pang gusto nyo ipagawa sa akin or dare me mga ka-earring. Ayan, sa family business namin kung anong gusto nyo pang makita, kahit sa mga travels ko, sa family ko, kahit ano mga ka-earring, just dare me. Thank you so much for watching and follow my journey until matapos natin ang Cathy Cris. Ayun mga ka-earring, thank you so much! See